can go ahead after that. And then, anybody want to see something, you can do it after this. Om Sasakoros, kailangan ng kamasin. Ang mumulwain, pumulap-lap. The United Baptista Vilmasi Sasilin, Wilson Committee, Wateran Chun, dan aponiksasi tayo mga kaya murin mga naason mga sagargab ka hiwyo. Kaya tayo mga konen Committee on Wateran Chun Johnson Jr. mga kanan po kita kamu sa nilay rasi saskataw lang hiwyo sa kanila. Kailangan kumasyon kumulad.